Hi guys, welcome back to my channel and I'm back again with another video. For today's vlog, share ko lang yung mga napamili ko sa Shopee na mga kitchen items na affordable. Ilalagay ko guys yung mga prices sa description box at yung link ng shop para kung interesado kayo, mabilis nyo na lang guys na mahanap yung shop sa Shopee. So ayun guys, order kami ng loaf bread na pang mold. So ayan, dahil nga wala kayong mga gamit dito guys, hindi naman kasi kami nagbe-bake talaga. Bumibili lang kami ng tinapay sa bakery dito malapit sa amin. Tapos itong muffin na pang mold din. So ayun guys, diba, since nga nakikita ako, ang hirap makahanap, ang hirap bumili sa labas dahil alam niyo na baka mapa-cheat day na naman tayo. Kaya ayun, madalas ako na talaga yung nagluluto ng sarili kong food and ayoko na rin, gusto ko na rin iwasan yung pagbili ng mga pagkain na hindi ko sigurado yung mga ingredients. So ayun, nahilig ako magluto lately guys. Kaya na-excite ako bumili ng mga cute na mga gamit sa kusina. So, ayan, bumili kami ng pang-whisk ng egg. Dapat nga hindi na kami bibili nito. Pero awan ko kung ba't in-add to cart ng mama ko. Tapos, ang hinahanap ko talaga is yung frother na pang-coffee. Kaya ayun. Pero awan ko ba't yan yung kinuha niya. Tapos itong chopping board na actually guys, meron pang isa nito na malaki pero di ko na pinakita kasi ginagamit na namin siya sa baba. Wooden siya na ganyan pero mas malaki siya guys. And itong kitchen knife set na iba-ibang kulay, may scissors, tapos may pang peel. Ayan. So ayun siya guys, sobrang cute nito. Ay, aray ko. Ang talas. So, ayan. Ayan siya, guys. May purple, may pang sandwich na knife. Tapos, yung kulay blue na pang chop lang ng mga, ayan. So, tapos, itong sobrang cute na ako guys dito. Kulay pink na mga pangluto na wooden yung handle niya. Diba guys? Sobrang cute niya. Tapos pang whisk ng egg. Ayan. Meron din tongs na ano siya. Ayan. Hindi siya wood. Parang stainless siya. Tapos, pang brush. Diba? Kompleto na siya guys. May pang pasta na. Ayan. Ang cute niya. Silicone kasi siya. Tapos, bumili kami ng mixing bowl. Ayan. Tapos, steamer. Ayan siya guys. Dalawang layer. Siyempre, pagawa ng gusto kong gumawa ng siomai guys, pero yung wrapper niya is repolyo. So, ayun. Na-excite na tuloy akong magluto dahil sa mga pinamili namin na ano. Ayun, meron pa akong ina-expect na delivery pero hindi pa siya dumadating guys. Ito yung mga iba pang baking iba pang baking tools na mga mga rolling pin, tas mga pang measuring na hindi pa siya dumadating guys. So hindi ko na inintay kasi
gusto ko nang may mai-upload ako. So, ayun lang guys, mga napamili ko, and I hope you like this video. Thank you for watching. And kung gusto niyo pang abangan yung mga next uploads ko, just subscribe to my channel.